Father, give you praise. You are the light, the truth, the way. I bless your name. I bless your name. You are the life, the truth, the way. Hallelujah. Marami ba natin palakpakan ng Panginoon? Praise God. Di ba kayo nagpapasalamat dahil hindi tayo kasama doon, amen, sa mga nadaya. At tayo ay narito sa kalagitnaan ng ating Panginoon at totoo ang ating Panginoon na pinaglilingkuran. Amen. Praise God. So, salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya sa atin. Amen. So, bigyan ko po muna kayo ng kahit 2 minutes na break. At upong po muna tayo. Awit po na tayo ng mga awitin. Tapos, simula na po tayo sa ating gawain. Praise God. Amen. Kung pwede po, ipunuin po natin yung bandang gitna po rito dahil masyado pang marami po ang upuan sa bandang unahan. So, pakitulungan na lang po ako ng mga diakono. Praise God. Amen. Awitin natin yung more of you, more of you. I had it all. Praise God. Hallelujah, Lord God. More of you. Hallelujah. I want more of you. I've had it all, but what I need is more of you. Of things I've had my fill, but yet I hunger still. So empty and bare, Lord, hear my prayer for more of you. Focus tayo sa Panginoon sa umagang ito. Sambahin natin ang kanyang pangalan. Hallelujah. Oh, more of you. I've had it all, but what I need, yes, Lord, is more of you. And of things I've had my fill. Samahan niyo ako sa pag-awit. Hallelujah. And yet I hunger still. So empty and bare. Lord, hear my prayer for more of you. Isang pa, more of you. Hallelujah. Oh God, oh, more of you. Hallelujah, hallelujah. Oh, so much more of you. Oh, I've had it all, but what I... Tayo lahat, may tumayo. Praise God. Of you. Hallelujah, Lord God. And nothing I've had my fill. And yet I hunger still. Yes, Lord God, we hunger, Lord God. So empty and bare. Lord, hear my prayer for more of you. Of things I've had my fill, hallelujah. And of things I've had my fill.
And yet I hunger still, so empty and bare. Lord, hear my prayer for more of you. Oh, empty and bare. Lord, hear my prayer for more of you. Hallelujah. Dahil lahat tayo mukha at manalangin sa Panginoon. Aming Ama, yan po, Panginoon, ang desire namin, Panginoon, sa umagang ito. Lord, muli ang punuin mo, Lord Jesus, sa umagang ito, Lord God. Yan mo, Lord Jesus, na aming pong mga iniisip, Panginoon. Aming mga madalahin sa umagang ito, Panginoon, ay pagkatiwala namin sa iyo, Panginoon. Lord God, kung ikaw, Panginoon, Lord God, ang siyang sasaliksikin namin sa umagang ito, Lord, ay matatagpuan ka namin, Panginoon. Lord, kagaya ng awit, Panginoon, kailangan namin, Lord God, na mas marami pa, Panginoon, Lord God, na revelation mo, Panginoon. Mas marami pa, Lord God, na ikaw, Panginoon, sa aming buhay, Lord. Hindi namin kaya, Panginoon, sa aming sarili, Panginoon. Dahil, Lord God, kami ay mahina, Panginoon. Kami ay walang kakayanan, Lord God. But, Lord Jesus, salamat sa iyong anak, Panginoon, na iyong pinadala sa amin, Panginoon. Lord God, ngayon, Panginoon, Lord God, ang lahat, Lord God, ng mga alalahanin namin, Panginoon. Ang lahat, Panginoon, Lord God, ng mga kailangan namin, Panginoon. Ang lahat, Lord God, ng mga ang mga karamdaman, Panginoon, ang lahat, Panginoon, Lord God, ng mga panalangin namin, Panginoon, Lord God, na ilalagak lang namin sa Kanya, Panginoon. At Lord God, Ikaw, Panginoon, Lord God, ay tutugon sa amin, Panginoon. Lord Jesus, hayaan mo, Lord God, na ang gawain ito, Panginoon, Lord God, ay hindi maging natural na service lang, Lord God, kagaya ng dati, Panginoon, kundi ito, Panginoon, Lord God, ay maging supernatural, Lord God. At Lord God, kumilos ka, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon. Tulungan mo, Panginoon, Lord God, ang bawat isa, Lord God, na magkaroon, Panginoon, ng faith, Panginoon, Lord God. Magkaroon, Lord God, ng pananampalataya, Panginoon, Lord God, na Ikaw ay nasa aming kalagitnaan, Lord Jesus. Yan po ang desire namin, Panginoon, Lord God. Mangusap ka sa bawat isa, Panginoon. Hayaan mo, Lord God, ang bawat isa, Panginoon, ay mapokus sa iyo, Panginoon. At paglabas namin dito, Panginoon, Lord God, ay hindi ito, Panginoon, Lord God, maging isang natural na bagay lang, Panginoon, kundi ito, Panginoon, Lord God, ay magbigay, Panginoon, ng alab sa aming puso, Panginoon, at sabihin namin, Lord God, na Ikaw ay nangusap sa amin, Panginoon. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa iyong dakila at kataas-taas ang pangalan, Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Palakpakan natin ating Panginoon. Hallelujah. Can we say hallelujah? Can we say hallelujah? Can we say praise the Lord? Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Amen. Alam niyo ba kung ano yung lagi nating iniisip ay nagiging tayo? Praise God. So kung ano man ang dapat nating isipin ngayon ay ating Panginoon mismo para tayo maging katulad ng ating Panginoon. Hallelujah. Praise God. So iwaksin muna natin ang lahat ng mga nasa isip natin at tayo mag-focus, magpuri sa Panginoon. Are we worshipers of Christ? Amen. Are we worshipers of Christ? Amen. I am worshiper. Amen. Praise God. So kamayan natin ang bawat isa at batiin natin sila. Sabihin natin, we are the worshiper of Christ. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Inahanda natin ang ating awitin. Praise God. Hallelujah. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I want a gold one. That silver line, I've got a mansion, hallelujah, just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old, and someday yonder we'll
will never more wander, but walk on sweet sand, our purest gold. Don't think me poor or deserted or lonely, I'm not discouraged, I'm heaven bound. Hallelujah. I'm just a pilgrim in search of the city. I want a mansion, a harp and a crown. Ako'y may bahay, ako'y may bahay na hindi nasisira doon sa langit na walang hanggan. Wala nang hapis at laging sariwa sa piling ng Diyos na mayama. Awitin nga natin first stanza. Kahit na kubo, hallelujah, ang aming tahanan dito sa lupa, hallelujah, may kasiyahan. Pagkat sa langit ay may naghihintay na kahariyan, pintong lantay. Hallelujah! Ako'y may bahay na hindi nasisira doon sa langit na walang hanggan. O, wala ng hapis at laging sariwa sa piling ng Diyos na mayaman. Kahit sa buhay na ito ay mahirap, ang kaunlayan ay dusasaklak. Walang sariling tirahang pagkat sa langit, hallelujah, ako'y may lahat. Amen. Ako'y may bahay, hallelujah, na hindi nasisira doon sa langit na walang hanggan. Wala nang hapis at lagi sariwa sa piling ng Diyos na mayama. Ako'y may bahay, hallelujah, o ako'y may bahay na hindi nasisira doon sa langit na walang hanggan. Wala nang hapis at laging sariwa sa piling ng Diyos na mayaman. I've got a mansion, hallelujah! I've got a mansion just over the hilltop on that great land where we'll never grow old. And someday yonder we'll never more wander, but walk on sweet sand, our purest gold. But walk on sweet sand, our purest gold. Hallelujah! Oh, salamat po, Panginoon! Hallelujah! Totoo, Panginoon, Lord God, ang lahat ng yan. Hallelujah! Oh, God! Oh, worship, simply worship. If you are crying, worship.
in your trials, worship. If you are hurting, worship. Nothing matters, worship. He will hear your prayer. God goes before you, seeing, let there be. He's healing your wounds and setting you free. Sending his angels, fighting from all sides. He's leading the way, he is the guide. Trusting him, he will never fail you. Hallelujah. Life's rugged trail. Just lift up your hands, this is your victory day. Oh, give him the praise. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Oh, worship the Lord. Hallelujah. Oh, worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Alaba a Dios. Oh, alaba Dios. Alaba Dios. Alaba Dios. Alaba. Purihin ang Dios. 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 Oh, worship the Lord. Hallelujah. Oh, worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Let the worshipers arise. Hallelujah. Oh, let the sons and their daughters see. I surrender in my all. Let the worshipers arise. Hallelujah. Oh, I surrender to the King. I surrender to the King, Lord. Hallelujah. Let the worshipers. Oh, let the worshipers arise. Lahat sa nila pag-awit sa Panginoon. Hallelujah. Let the sons and the daughters see. I surrender it my own. I surrender to the King. Let the worshipers arise. Hallelujah, Lord. Oh, let the worshipers arise. Let our sons and the daughters see. Who are the worshipers of Christ? Hallelujah! I'm surrendering my own. I surrender to the King. Hallelujah, Lord God. Hallelujah. Oh, let the worshipers arise. Let our sons and our daughters see. I'm surrendering my all. I surrender to the King. Let the worshipers arise. Hallelujah. Oh God. Oh, let the worshipers arise. Let our sons and our daughters see. I'm surrendering my all. I surrender to the King. Oh, let the worshipers arise. Let our sons and the daughters see. I'm surrendering my all.
I surrender the key. I'm surrendering my all. I'm surrendered to the King. Hallelujah. Oh, glory. Glory. Hallelujah. Glory. We are worshipers, Lord God. Hallelujah. Hallelujah, pinupuri ka namin, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Misa pa, palakpan natin ang Panginoon. Amen. Praise God. Tayo lahat ay makakaupo na po. Amen. Praise God. At alam ko kayo ay nananambahan sa Panginoon sa inyong mga puso. Amen. At napakasarap na purihin siya. Salamatan sa kanyang mga ginawa para sa atin. Praise God. So ngayon naman po ay tatawagin ko ang awitin mula kay Brother Limwell Inubero. Praise God. Amen. Batiin muna natin ang mga bisita natin habang natatawag ko si Brother Limwell. Praise God. Yeah, Brother Limwell, punta ka na rito. Let's welcome our dear visitor. Amen. Sino po ba ang mga bisita natin sa umagang ito? Sister Vera Faye Nazareno and Bernadette Nazareno. Invited po siya ni Sister Nancy. Pwede po ba silang tumayo? Praise God. Praise God. Amen. Ayun po sila sa bandang ngayon. Praise the Lord. God bless you. Sunod, si Maricor Lagora, invited po ng Adarayan family. Pwede po ba siyang tumayo? Praise God. Amen. Ando po siya sa bandang likod. Hallelujah. Praise God. Sunod po. Amen. So, wala na po at naway pagpalain kayo ng Panginoon. Nakita ko yata, bisita po ba siya ni Nang? So, pwede po ba siyang tumayo para po makilala natin. Ang mother po ni Brother, Brother, praise God. God bless you po. God bless. So, making the list, all of the good things you've done for me, but I'll never be one to complain. But right now I'm lost and I can't find my way. your heart, or tears you apart,
like when I cry. You're the one who calmed the raging sea. You're the one who made the blind to see. You look to all of heaven and eternity, and you it all you've shown me. When I cry, you cry. When I hurt, I've lost someone, it takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart or tears you apart like when I cry. Grabe na ko. Ngayon, lahat ng mga kabiguan natin ay nararamdaman niya rin. Pero siya rin naman ang tumutugon. Praise God. Hallelujah. So ngayon, tawagin ko naman po sa offering, Sister Lisa. Praise God. Amen. Rapan natin muli ang Panginoon. Lord. Left of the
Darkness cannot touch me in your presence, so God, in your presence, that's where I am strong, in your presence, oh Lord my God, in your presence. Salamat sa mga awiting yan at tayo napagpala. Praise God at pinapaalala ang kabutihan ng Panginoon sa atin. Amen. So ngayon naman po ay dadako na po tayo sa mga announcement natin. Amen. Praise God. So announcement. Group 4 family meeting with Pastor Ray. Mamaya po yan. At inaasahan po ng leader nyo na kayo po ay aatin mamaya. At wala pong liliban sa meeting na ito. Praise God. Sunod sa Men's Overnight Fellowship naman po at 8:30 p.m. Ang topic po ay All About Angels. Sa February 3 po yan, Tuesday. So paghandaan po yan ng mga kalalakihan. At tignan natin kung ano ba yung mga sakop ng mga angels. Maraming kasing klase ng angels. Merong mga messengers, mga angels na lumilipad. Merong mga angels kung saan-saan. Amen. So may mga guardian angel pa. So tulungan tayo ng Panginoon at matapik natin ang tukol sa mga angel. Praise God. Sunod, wala na. Okay, so dako naman tayo sa mga birthday celebrators. Batiin naman po natin yung mga kapatid natin. Praise God na mag-birthday sa linggong ito. Praise God. So palakpakan muna natin ang Panginoon. Amen. Cast all your worries on me for I really care about you. 1 Peter 5 verse 7. Praise God. So birthday po ni Brother Nelson na Abueva ngayon. Praise God. Happy birthday, Brother Nelson. Praise God. Sa ibang bansa po siya. At pagpalaing ka ng Panginoon, Sister Leonora Hipolito, Monday po, January 26. Amen. Praise God. Amen. So, Lord, medyo ano natin yung ano, yung tugtog natin. Di ba rin eh. Sister Delia Dumanais, Tuesday, January 27. Praise God. Happy birthday po. Sunod, si Brother Keith Lunor sa Wednesday po, January 28. Amen. Kasama natin ng konti yung palakpak natin. Amen.
para sa ating mga kapatid. Sister Jeneline Villena, Saturday, January 31. Amen. Praise God. Maria Chris Luis Romo, Saturday po, January 31. Anak ni Brother Jobet. Happy, happy birthday sa inyo at naway pagpalain kayo ng Panginoon at siya ang mangusap sa inyo sa inyong buhay. Praise God. God bless you all from your family, Elect Bride Assembly. Amen. So, tuloy na po tayo sa pagbibigay. Amen. Tawagin ko si Brother Angelo para ipadalangin po ang ating offering. Pati po ang ating mga birthday celebrators. Amen. Tayo po yung muko at manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa napaka-inam na araw na ginawa mo, Panginoon. At sa buong linggo na mga kapatid namin na magse-celebrate ng kanilang mga kaarawan, Lord, ikaw po ang magpala sa kanila, sa kanilang pamilya, Lord. Ikaw po ang nagpapahaba ng buhay. Ikaw ang author of life. Kaya papasalamat kami, Panginoon, sa kanila, Panginoon. Ikaw po ang mag-bless sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay, Lord. Bigyan mo sila ng maraming opportunities, Panginoon, upang mapagpala ang iyong pangalan, Panginoon, sa kanilang mga buhay. At gayon din maging pagpapala sila sa kanilang mga mahal sa buhay at sa kapatid at sa inyong iglesia, Lord, sa iyong kaharian. Kahit muli lumalapit kami, Panginoon, sa aming mga sarili, wala po kaming maaalay na mainam. Lahat ng ito ay bigay mo sa amin, Lord. Binabalik lang namin ang tamang sayo, Lord. Naway mahigitan namin ang nararapat, Lord. Ngunit lahat ng ito ay ikaw ang nakakaalam, ikaw ang nakakatalos na aming mga puso, Lord. Karamihan sa amin may mga kakulangan, ngunit ikaw ang nagpapala, Lord. Lord, ang buhay namin ay iaalay namin sa iyo sa oras na ito. Gamitin mo ang mga handog, munting handog sa aming mga offering, tithes, and pledges, Lord. Naway ikaw magpala at sa ayos ng lahat ng bagay, Lord, sa aming iglesia. Gamitin mo ang mga ito, mga material, mga blessings para sa kaayos ng iyong iglesia, Lord, because you are the God of order. Lord, we thank you and may you return all of these blessings unto your children, Lord, because you are worthy to be honored and to be praised. Ikaw ang nagligtas sa amin, Lord, nagbigay ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Lord, ang lahat ng bagay nito ay hindi sapat upang mapurihan ka. Ngunit, sa munting alay namin mula sa puso, Lord, inilalagak namin ito sa iyong harapan. Lord, maraming salamat po muli. Pagpalain niyo ang aming pastor. Kung sino man ang mag-minister sa amin, Lord, ang iyong inspirasyon, ang iyong Espiritu Santo, ang siyang humawak sa bawat isa, Lord, naway mapagpala ang aming mga kaluluwa. Magpuri ka, Panginoon, manatili ang iyong salita sa aming mga puso upang magamit namin ito sa oras ng pangangailangan, Lord. Sa bawat the hour of the temptation, Lord, we can overcome through your word. And all of these things we ask and give praise in the wonderful name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. We thank you, Lord, for your blessings on me. Amen. Oh, thank you, Lord, for your blessings on me. As the world, as the world looks upon me, as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could see. Oh, thank you, Lord, for your blessings on me. I have a room. Oh, I have a room up above me. I have a good place to sleep. There's food on my table, and there's shoes on my feet.
you gave me your love, Lord, and a fine family. Oh, thank you, Lord, for your blessings on me. Oh, thank you, Lord, for your blessings on me. Amen. Praise God. Amen. Totoo ba yan? Amen. Hindi tayo pinagkulang ng ating Panginoon. Praise God. Siya ay tapat sa atin. Praise God. So ngayon, tayo po ay dadako na sa pakikinig ng salita ng Panginoon. Kung pwede po, yung mga pwede pong pumasok pa dito sa loob, ay pumasok po tayo. At para po marinig natin ng maayos yung pangaral sa atin sa umagang ito. Amen. So, praise God. Gusto ko lang mag-testimony kahit konti. Amen. Kapon po kasi naglaba ako at sabi ko, marami akong natutunan kasi habang naglalaba ako, nakikinig ako ng preaching. Amen. So may na-accomplish ako. So ngayon, bawal maglaba ngayon. Amen. Praise God. Dahil wala ka ma-accomplish ngayon. Dahil makikinig tayo ng preaching. Amen. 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 So bawal maglaba. Amen. So tayo lahat muli ay tatayo at tayo makikinig ng salita ng Panginoon. Praise God. Mahal niyo ba ang Panginoon? Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Awitin natin yung I Know I Am the Bride. Amen. Ito ay napakatotoo sa atin. Tayo ang nobya ng Panginoon. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise God. I know I am the bride that you're returning for, dressed in garment white and wrinkle-free. I have no earthly love that I am holding to, for you're the one who means everything to me. Sapa, I know I am the bride, hallelujah. Oh, I know I am the bride that you're returning for. I'm dressed in garments white and wrinkle-free. Bless you, Lord. I have no earthly love that I am holding to. You're the one. I will worship you. I will bow myself humbly at your throne. Hallelujah, Lord. I will do anything. Thank you, Jesus. And I will give everything to you alone. I will sing, I will worship, and let's worship Him this morning. We'll sing, hallelujah, and I worship you, Lord, hallelujah. Myself down humbly at your throne. Do everything, Lord. Yes, Lord. Jesus, hallelujah. I will do anything, and I will give everything to you. Oh, yes, Lord. Yes, oh, Father. Thank you, Jesus. Tayo lahat ay magsiyuko. Maraming muli kami lumalapit at nagpapasalamat na Panginoon, ikaw ang gumawa ng daan para kami makaparito. At muli ay makapanambahan sa iyo, Ma. Salamat po sa dakilang pag-aalaga mo sa amin, pagbabantay, Panginoon, dahil kami ay mahalaga sa iyo. At aming nalaman nung nakaraang Miyerkules sa aming pag-aaral, kung ano ang tingin mo sa amin, Lord, kung paano mo kami nililiyag, Lord, ng husto,
minamahal at Lord, ang posisyon na pinaglagyan mo sa amin, Panginoon, ay hindi po abot ng aming pag-iisip. Ang Lord, balikan namin ang aming pinanggalingan, ang buhay na aming, Lord, pinagmulan. At ang Lord, marinig, Panginoon, ang sinasabi mo tungkol sa amin ngayon. At kung ano ang iyong tingin sa amin, Lord, hindi po arok ng aming pag-iisip. But Lord, we thank you for this is your grace, Lord. Kaya Ama, sa biyayang yan lamang kami, Lord, umaasa sa aming muling paglapit sa iyo at pagharap sa iyo ngayong umaga. Pagindapati mo po kami. Patawarin aming mga pagkukulang at sala, Lord. Aming mga, Lord, kamalian. Nawa, Panginoon, na hindi mo makita sa umagang ito habang, Panginoon, kami lumalapit. Lord, ng Lord, may kapahayagan na kami ay, Lord, hindi natanggap sa aming sariling merit o mga mabuting nagawa, kundi kami ay natanggap kay Kristo Jesus dahil kami ay nasa Kanya. Kaya kami ay tinuring mong asawa mo, Panginoon, minamahal mo, Panginoon. Maraming maraming salamat po. May you just be with your servant, Lord, and your people once again as we go to your word. In Jesus Christ's name we pray. Amen. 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 Song of Solomon chapter 4, verse 7. Para mapaupo ko kayo kagad. Binabati kong lahat ng isang magandang umaga sa pangalan natin, Panginoong Jesus. Amen. Itutuloy lang po natin ang ating pag-aaral na sinimula nung nakaraang Miyerkules. Amen. At sino ba nag-enjoy nung Miyerkules sa ating pag-aaral? Napakagandang, amen, paksa ang ating sinimulan at itutuloy natin ngayon yun sa tulong ng ating Panginoon. Song of Solomon chapter 4, verse 7. Thou art all fair, my love. There is no spot in thee. When we read it again, thou art all fair, my love. There is no spot in thee. Pagpalain ng Diyos ang kanyang mga salita. Maaari na tayo magsupo ngayong umaga. How very fair is my beloved. How very fair is my beloved. Sinimulan natin ito dun sa bandang unahan ng chapter 4 at kung paanong dinescribe ng ating Panginoong Jesucristo through Solomon ang kanyang pagtingin sa atin. Okay, this is actually, remember now, the Spirit of Christ in Solomon na nagpapahayag ng kanyang damdamin, amen, sa bride. Dahil yung Song of Solomon ay kwento po ng isang lalaki at isang babae. Yung lalaki being Solomon and the woman was the Shulamite woman. At hindi ko na po babalikan yung marami nating natalakay noong Wednesday. Tungo tayo kaagad dun sa verse 7 na ating binasa. Thou art all fair, my love. There's no spot in thee. Basahin ko muna ang isang quotation ng prophet sa Ephesians Church Age. Sabi niya, the true church of Jesus Christ, the bride, is likened to pure gold. The true church of Jesus Christ, the bride, is likened to pure gold. Her righteousness is his righteousness. Her attributes are his own glorious attributes. Her identity is found in him. What he is, she is to reflect. What he has, she is to manifest. There is no fault in her. She is all glorious within and without. From beginning to ending, she is the work of her Lord, and all his works are perfect. In fact, in her is summed up and manifested the eternal wisdom and purpose of God. How can one fathom it? And how can one understand it? Though we cannot do that, we can accept it by faith, for God has spoken it. Amen. Hindi natin maisip kung paano tayong itinaas ni Lord sa posisyon na kinaroroonan natin.
at hindi abot ng ating unawa. Pero sabi nga ni Brother Benham, tanggapin na lang natin sa pamagitan ng pananampalataya dahil sinabi ng Diyos. Amen. Yung sinabi niya kanina dito sa Song of Solomon, "Thou art all fair, my love. There's no spot in thee." Yung salitang all fair, ibig sabihin ay perfectly comely through His comeliness. Napakaganda, kaibig-ibig sa pamamagitan ng Kanyang kagandahan. It also means divine beautification, which can only come by divine glorification. Right? So, nung sabihin ng Diyos na napakaganda mo, aking sinta, ang tinitignan niya ay hindi yung sinta niya per se, kundi kung ano yung produkto ng kanyang paggawa sa buhay niya. Alright? Hindi siya maganda sa kanyang sariling kagandahan, kundi siya ay maganda dahil sa kagandahan nung nagsasalita. Kagandahan nung tumitingin sa kanya. Dahil kung ano man siya ngayon ay produkto lamang ng maingat at buong pagmamahal na pagkilos ng Diyos sa buhay niya. Sana nasusundan niyo ako. Alright? So napakaganda mo, sinta ko, wala kang dungis. There is no spot in thee. Walang bahid, walang dungis. Pero yan ay dahil sa aking biyaya na iniabot sa iyo. Yan ay dahil sa aking paggawa. Ang sabi ng quote na binasa natin kanina, from the beginning to the end, even she's the work of His hand. At ang lahat ng gawa ng Diyos ay ano? Sakdal. Kaya hindi pwedeng tignan ng Diyos ang bride na produkto ng kanyang paggawa at sabihin, parang may kulang ah. Parang may kapintasan ah. Parang hindi masyadong maganda yung bandang kaliwang banda mo ah. No, hindi niya pwedeng tignan ng ganun yun dahil ang tinitignan niya ay yung sarili niyang gawa. Para bang si Michelangelo na labis na humanga sa kanyang gawa, na nawala siya sa kanyang sarili. Ganun din ang ating Panginoon dito sa Song of Solomon. Amen? Through Solomon, he was expressing kung paano siya nabighani ng gusto doon sa Shulamite woman, sa bride. Amen? Na halos wala siyang magamit na adjective na nararapat na kailangan niya nalang ulitin ang kanyang mga salita. Sinta ko, napakaganda mo. Sinta ko, napakaganda mo. Amen. Bakit? Kasi siya ay na-awestruck, kumbaga. Namangha ng gusto sa kagandahan na nakita niya doon sa kanyang sinisinta. Hallelujah. But it's all by divine glorification. So, he's looking at his own divine accomplishment, what he himself has done in and for the bride. Okay? Sa Colossians chapter 1 verse 22, basahin natin ulit yung mga scriptures na binasa natin nung nakaraan para kahit pa paano ay ma-review natin yung iba. Sabi dito, Colossians 1:22, "In the body of his flesh through death to present you holy and unblameable and unreprovable in His sight." Alright? So, ang pakay daw ng pagkakatawan tao ng ating Panginoong Jesucristo at ng kanyang pagkapako sa krus, ng kanyang pagkamatay dun sa katawang yun, ay para maipresenta tayong banal and unblameable, walang kapintasan, and unreprovable. Amen? Kanino? Kaninong paningin? In His sight. So, hindi sa paningin, hindi sa sarili nating paningin, hindi sa paningin ng isa't isa sa atin, nasusundan niyo ba ako? Kundi sa kanyang sariling paningin. Yun yung sinasabi ko kanina. Yung mga description dito sa Song of Solomon to Shulamite woman ay description ng Diyos ayon sa kanyang paningin sa kanyang sinisintang iglesia. Amen. This is not the Shulamite woman saying that I am this and I am that and I am this and I am that. But it's Christ through Solomon saying, you are that and you are this and you are that and you are this. Hallelujah. So wala siyang kapintasan, wala siyang, she's unreprovable sa kanyang paningin. Alright. Unblameable means without blemish.
The word was applied to the temple sacrifices which had to be without blemish. Naalala niyo nung araw sa Old Testament, bago sila mag-alay ng kordero, uusisain nila yung kordero ng husto. Bawat pulgada noon ay susuriin nila, tignan nila kung merong galis. Ni hindi pwedeng merong limang hiblang itim sa mga balahibo ng korderong ialay. Kailangan spotless white. Walang dungis. Bawat pulgada, ibabaliktad nila, ititiyaya nila yung kordero. At pagagapangin yung kanilang kamay, amen, doon sa buong katawan ng kordero para matiyak na walang kapintasan yung kordero. Yun ang hinihiling ng batas para maging karapat-dapat na ialay ang isang hayop. Kailangan wala siyang bahid, wala siyang kapintasan, wala siyang unreprovable siya. Hallelujah. So yung salitang unblameable and unreprovable ay para yun sa alay. Alright? Bakit? Kasi yung dahilan ng pag-aalay ay puno ng blemish. Naintindihan niyo ba? Yung nag-aalay ay puno ng kasalanan at kahinaan. Puno ng kapintasan. Kaya kailangan niya ng alay na walang kapintasan dahil yung lugar niya ay kukunin ng hayop na yun na walang kapintasan nang sa ganun yung magandang katangian ng alay ay mailipat sa kanya. Nasusundan niyo ba ako? At sa harap ng Diyos ay magkaroon sila ng kapayapaan, ng magandang relasyon. At hindi titignan ng Diyos yung kahinaan, kasalanan nung nag-aalay, kundi yung kagandahan nung inaalay. Hallelujah. So unreprovable means free from accusation. Hindi ka pwedeng maakusahan pag ikaw ay unreprovable. Hallelujah. So kapag ikaw ay nakipag-isa kay Kristo, amen, ang kanyang katuwiran ay malilipat sa iyo. Intindihan niyo? Kaya yung mga katangian niyo na parang para lang sa Diyos yun eh. Yung walang bahid, walang kapintasan, walang kasalanan, para lang sa Diyos yun eh. Ang Diyos lang ang walang kasalanan eh. Ang Diyos lang ang walang kapintasan, di ba? Ang Diyos lang ang walang bahid, walang dungis. Pero yun exactly ang ginawa ni Kristo when He fulfilled the shadow and the type of being the supreme sacrifice. Sinuri siya, can you say amen? At kailangang siya ay patotohanan mismo ng mga taong nag-aakusa at yung humuska sa kanya. Amen. Si Pilato at iba pa, si Herodes, ay kailangan magpatutuo na wala akong nakikitang kasalanan sa lalaking ito. At sa loob ng 14 na araw, amen, siya ay inusisa, pero wala silang nakitang kasalanan sa kanya. Amen. Why is that? Amen. Siya yung katuparan nung tipo ng Old Testament. Siya yung tunay na alay na kailangan ng tao. Hallelujah. At nung siya ialay at tanggapin natin siya bilang ating tawag dito manunubos. Hallelujah. Ang mga katangiang yun ay nalipat sa atin. So ang plano niya ay ilipat yung katangian from the sacrifice doon sa nag-aalay. Sabi sa first seal, Jeffersonville, Indiana, 1963. Sabi niya, if the church has been judged and they have judged themselves, if the church has been judged and they have judged themselves and have accepted the blood. Gusto kong pansinin niyo ito. Hindi ibig sabihin ito na ang Diyos ay hindi niya tinitignan yung mga kasalanan na nagawa natin. Na para bang pinalampas niya na lang at mga anak ko naman yan, hayaan mo lang. Para bang mga magulang na spoiler. Anak ko naman yan eh. Hindi ganun ang Diyos. Di ba? Kailangang hatulan niya ang kasalanan. Kaya nga sabi dito, if the church has been judged and they have judged themselves, tingnan niyo ito. Kailangan sa ating paglapit sa Diyos, sa proseso ng pagiging born again, ang unang dapat mong makilala ay kung gaano ka kasama. Kung gaano ka makasalanan. Nasusundan niyo ba ako? Amen. Hindi nilampasan ng Diyos yung kasalanan mo. Hinusgahan niya yun.
Naintindihan niyo ba? At kailangan husgahan mo rin yung kasalanan mo. You have to judge yourselves also na ikaw ay hindi karapat-dapat. Na ikaw ay kinapos. Ang sabi sa Biblia, ang lahat ay nagkasala at lahat ay kinapos sa kalulatian ng Diyos. Ang nararapat na lugar sa iyo ay walang iba kundi ang impyerno. Dahil sa dami ng kasalanan mo, atraso mo kay Lord. You have to judge yourselves. The church has to judge herself. Ang sabi ni Brother Benham, at kung totoong nahusgahan ng church at inusgahan niya na ang kanyang sarili, amen? Anong hatol ng church sa kanyang sarili dapat? Makasalanan ako. Hindi ako karapat-dapat. Dahil kasi yun ang hatol ng Diyos dun sa kasalanan na ginawa natin dati. Masama, karumal-dumal. Hindi kayo pwedeng lumapit sa akin. But then, ang sabi dito, hindi lang tumigil dun yung statement, kundi, and have accepted the blood. Alright? So, nagkasundo tayo ng Diyos na tayo ay makasalanan. Tayo ay hindi karapat-dapat. Pero, meron siyang provision na ginawa para tayo maging para tayo maging katanggap-tanggap. At ano yun? Ang kanyang banal na dugo. In other words, pinapakita ng quote ni Barabianam dito at ang scripture, maraming scriptures, na kailangan kilalanin natin yung pagkakasala natin. At yung kasalanan yun ay hinusgahan ng Diyos, kaya lang, inako niya yung hatol doon sa kasalanan. At sa pamamagitan ng kanyang dugo, yung hatol na dapat ihatol sa inyo, ay ano, lumampas sa inyo dahil ito ay kinuha niya. At sa pamamagitan ng dugo ay nalinis kayo. Amen. Sa anumang akusasyon, nawala ang anumang kapintasan, nawala ang inyong mga kasalanan. Hallelujah. Pagkatapos yung husgahan ng inyong sarili na hindi kayo karapat-dapat. Intindihan niyo? So hindi ito yung paglapit kay Lord na, I'm sorry Lord, nahuli ako eh. Kaya, sorry na, nahuli ko. Sana hindi ako nahuli. Hindi ganoon. Kailangan meron kang kalungkutan. Meron kang tunay na pagsisisi. Kilala mo kung ano yung kasalanan mong ginawa dati. But then also, kailangan kilalanin mo na gumawa ang Diyos ng paraan sa pamamagitan ng kanyang dugo para ikaw ay tanggapin. Amen. And have accepted the blood. Pag ginawa mo na yan, pag dumaan ka dyan, how can God judge a man that's perfectly, totally sinless? Pag inatulang mo na ang sarili mo ayon sa hatol ni Lord at tinanggap mo na yung dugo, can you say amen? Na nag-alis ng kasalanan mo ng lubusan, amen? Paano ka pa niya hahatulan at titignan bilang isang taong may kasalanan samantalang ikaw ay natatakpan na ng dugo ng kordero ng Diyos? God cannot judge you anymore. That's why you are unreprovable. You cannot be accused anymore. Hallelujah. Walang double jeopardy sa usgahan ng ating Panginoon. Di ba? Nahatulan na si Lord eh. Para sa iyo eh. Inusgahan na siya. Hindi ka pwedeng husgahan ulit dahil inako niya na ang akusasyon natin. Hallelujah. You are totally sinless. That's why ang sabi, you are spotless. My love, there's no spot in you. Hallelujah. And you say, there's no such a person. Sasabihin mo raw, walang ganyang tao. Every born-again believer, true believer, is perfectly, absolutely sinless before God. He's not trusting in His works, in the blood of Jesus, that His confession is dropped into, dun siya nagtitiwala. Hindi siya nagtitiwala sa sarili niyang gawa, kundi sa dugo, kung saan kanyang sinuko ang kanyang kasalanan. Doon siya nagtitiwala. At dahil doon, wala siyang kasalanan sa harapan ng ating Panginoon. 1 Thessalonians chapter 3, verse 13. Sabi dito, to the end, that He may establish your hearts unblameable in holiness before God. So yan ang layunin ni Lord sa kanyang pagtubos. Para daw, maitatag niya ang ating mga puso na unblameable. In holiness. Sa harap nino? Sa harapan ng Diyos. Hindi sa harap ng lipunan. Ang lipunan ay palaging may makikitang kamalian sa iyo. Hindi sa harap ng church. Dahil ang church ay palaging may makikitang pagkukulang sa iyo. Pero ang sabi,
you become unblameable in holiness before God. Even our Father at the coming of our Lord Jesus Christ with all His saints. 1 Thessalonians 5:23, and the very God of peace sanctify you wholly. And I pray, God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. So gusto pa nga niya ang buong katauhan natin ay ma-preserve na walang kapintasan, blameless, hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. So from glory to glory, amen, yung kasakdalan na nasa ating kaluluwa ay unti-unting minamanifest niya sa ating buong pagkatao. Hindi lang sa kaluluwa, maging sa espiritu, unti-unti niyang dinadalisay at pati ang ating katawan ang sabi. Hallelujah! Ay gusto niyang ma-preserve na blameless hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. Hallelujah. So it all starts with our soul. Amen. Yung kasakdalan, yung kawalan ng kasalanan, yung pagiging banal, ay hindi dito sa laman, kundi doon sa kaluluwa natin. At kapag sinabi ng Diyos, you are spotless, my love, ang tinitignan niya ay yung kaluluwa natin na na-born again na, na-selyuhan na, natubos na ng dugo ng ating Panginoon. But He's working that out. Amen. From the inside, papalabas, unti-unti. Kaya nga tayo ay tinatransform. Kaya nga may transforming power ang salita ng Diyos para kung ano yung nasa loob ay unti-unting magmanifest sa ating panlabas sa pagkatao. 2 Peter chapter 3, verse 14. Sulat niyo lang yung mga scriptures. Wherefore, beloved, seeing that you look for such things, be diligent that you may be found in Him, found of Him in peace, without spot and blameless. So, ang pinapakita lang ng scripture dito, it is attainable na tayo maging spotless, blameless. Hindi sa ating sariling gawa, kundi sa gawa niya. Ulit-ulitin ko, hindi sa ating gawa, kundi sa sarili niyang gawa sa ating buhay. Hallelujah. Jude chapter 1, verse 24. Tingnan nyo. Now, Jude 1, 24. Unto Him that is able to keep you from falling, sino raw ang may kakayanang mag-ingat sa inyo para kayo huwag matumba o mahulog? Si Kristo. Tama ba yun? Unto Him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of His glory, siya rin daw ang may kakayahan na ano, na ipresenta kayo sa Kanyang harapan na walang kapintasan, walang kasalanan. Faultless. Hallelujah! Sa presensya ng Kanyang kalulatian. So, hindi lang siya may kakayanang mag-ingat sa inyo para kayo huwag mahulog, kundi siya ay may kakayahan din na kayo ay ipresenta sa Kanyang sariling kalulatian na walang kasalanan. Hallelujah! Ang sabi dito, with exceeding joy. Alam niyo ba na yan ang tropeyo ng tagumpay ng ating Panginoon? Kapag naipresenta niya na ang mga pinili niya sa kanyang sariling presensya na walang bahid, walang dungis, walang kasalanan. Kaya nga ang sabi dito, gagawin niya yan with exceeding joy. Praise the Lord. Pag nakita niya isang tao na lubos na sumuko sa kanya at nagtiwala sa kanyang biyaya at nagpasakop sa salita niya na may kakayanang magpasakdal sa kanya. Amen. Nakikita niya yung dulo noon. Amen. Na bilang, praise God, pinaka-rurok ng kanyang tagumpay. Dahil dun sa duloy, makikita niyang walang bahid, walang dungis, ang kanyang anak na nagtiwala sa kanyang salita. And so, that will give him exceeding joy. Labis siyang maliligayahan. Labis siyang masisiyahan. Amen. Pag nakita niya na tayo ay nakarating sa ganung estado sa ating buhay. Alright. Kailangan ko lang basahin yung mga scriptures na yun bilang foundation natin. And I want to make another illustration. Alala nyo si Jonathan sa kasi David, sila ay matalik na magkaibigan. Diba? At itong si Jonathan, nung siya ay mamatay, meron siyang isang anak na ang pangalan ay Mephibosheth. I believe, makikita niyo yan sa 2 Samuel chapter 4, iba pang mga bahagi ng scripture sa bandaron. Hindi natin kailangan basahin. Pero
kukwento ko na lang sa inyo. Nung mamatay itong si Jonathan, nag-iwan siya ng anak ng pangalan ay Mephibosheth, at itong si Mephibosheth ay pinagkatiwala sa isang nurse, isang babae, na nung minsang sugurin yung kanilang lugar dahil gustong patayin ang lahi ni Saul, ay tinakbo ng nurse itong si Mephibosheth. Kinarga siya at tinakbo. Sa pagtakbo ng nurse ay nadapa sila o natalisod something at nabaksak niya itong si Mephibosheth. At dahil doon, amen, ay nalumpo yung bata. Hindi kasalanan ng bata na siya ay nalumpo. Amen. Yung babae na nag-ingat sa kanya ang nadapa o natalisod at naihulog si Mephibosheth, kaya naging lumpo. Now, gusto ko magpakita ng isang paghahalintulad. Sana nakikinig kayo ng gusto at nakasunod kayo sa akin. Amen. Dahil ma-appreciate nyo ng gusto ng message pagka nakuha niyo ito. Tayo din ay pinagkatiwala sa isang babae nung araw. Ang pangalan niya ay Eva. At sa kanyang pagkakahulog sa kasalanan, ay nahulog tayo sa kasalanan. Amen. Sa ating sarili ay wala tayong kasalanan. Can you say amen? Hindi natin sinadyang magkasala. Pinanganak tayong makasalanan dahil yung nag-ingat sa atin na isang babae, binigyan ng responsibilidad para ingatan tayo, ay nahulog sa kasalanan. At tayo lumabas sa lupa, spiritually speaking, mga lumpo. Kumbaga, puno ng kapintasan. Pero alam yung ginawa ni David kay Mephibosheth nung malaman niya na merong anak si Jonathan? Sa pagmamahal niya kay Jonathan, ay pinahanap niya si Mephibosheth. At ang sabi niya, dali niyo yung bata sa aking kaharian. At yung si Mephibosheth ay kakain tulad sa isang tunay kong anak sa harapan ko, sa aking sariling hapag. Hallelujah. At si Mephibosheth siguro, nakararamdaman ko kung ano yung nararamdaman niya. Parang, nakakahiya naman. Ako, dadalin sa harapan ng hari. At doon kakain samantalang yung mga officer niya at iba pang mga alagad niya sa kaharian ay kumakain sa ibang lugar. Ako na hindi naman taga-riyan sa kaharian na yan. At ako nalumpo na ako, napuno ng kapintasan, ang pangit-pangit ng itsura ko. Iyaharap sa kanya at sasamang kumain sa kanya sa tuwing kakain siya. At isipin niyo, kailangan siyang ihatid doon sa pag. Sa tuwing darating ang pagkain, ang oras ng pagkain, kailangan siya ihatid. Ay kailangan siyang tanggalin doon sa kanyang posisyon. At ihatid. At tanggalin. Amen. Isipin niyo kung ano nararamdaman ni Mephibosheth. Gaano katagal siya nakapag-adjust siguro para mapanatag doon sa ganung kalagayan. But you know what? Pag tinitignan ni David si Mephibosheth, hindi yung pagkalumpo niya ang tinitignan ni David. Ang nakikita niya ay ang larawan ng kanyang mahal na kaibigan na si Jonathan. Sa mukha ni Mephibosheth ay nababanaag niya ang larawan ng kanyang kaibigan. Kaya hindi yung kapintasan ni Mephibosheth ang kanyang tinitignan sa harapan ni David. Siya ay singganda ni Jonathan. Can you say amen? Wala siyang pakialam kung anong itsura ni Mephibosheth dahil he was reaching out for who she was, amen, in his blood. Yes. Yung kanyang dugo, anak siya ng aking sinisintang kaibigan, amen, mahal na kaibigan. At yun ang tinitignan ko, hindi yung kapintasan niya, kaya ko siyang tanggapin bilang anak ko. Di ba kayo nagpapasalamat? Na hindi yung kapintasan natin ang tinitignan ng Diyos. Kundi yung connection natin kay Jesus ang tinitingnan niya. Ang larawan ni Kristo ang nakikita niya sa atin. Lahat ng born again true believers, sabi ni Brother Branham, ay walang kasalanan sa harapan ng ating Panginoon. Bakit? Kasi yung image ni Christ ang nakikita niya doon sa inyong kaluluwa. Pag ikaw ay tunay na born again, remember yung pinag-aralan natin, the image of God, amen, ay bumalik na sa iyong kaluluwa, amen. Although sa iyong katawan ay puno ka pa ng kahinaan at pagkukulang at kamalihan, pero ang kaluluwa mo ay sakdal na. Bakit? Yung larawan ni Kristo ay naiukit na doon sa iyong kaluluwa. At yun ang tinitignan ni Lord. Kaya ka na niyang paupuin sa kanyang harapan, sa kanyang hapag. Katulad nito, can you say amen?
Alam ko na minsan dumarating ang panahon pagka sinasama natin, pagka tayo ay conscious doon sa ating pagkatao at ating mga kahinaan, minsan nahihiya tayo sa harapan ni Lord. May mga gawain, amen, na nakayuko lang tayo, nakagawa tayo ng palpak. Alam natin marami tayong pagkukulang ni hindi tayo makapagtaas ng kamay. Hindi tayo makaawit ng malakas, hindi tayo makaamin. Alam natin nagkulang tayo, parang hindi ako karapat dapat. Pero gusto kong tignan nyo, amen, ang parallel na ito na sa tuwing tinitignan ni David si Mephibosheth, hindi yung pagkalumpo niya ang tinitignan, kundi yung larawan ni Jonathan. Para nakikinikinita ako, ginagawa ni David lahat na magagawa niya para mapanatag itong si Mephibosheth. At kinakausap siya at in-encourage siya at kinukwentuhan siya tungkol kay Jonathan kung gaano sila ka-close at lahat. At pinapahayag sa kanya at dahil doon, wala siyang dapat ipag-alala na kailangan mapanatag siya. At yun ang ginagawa ng Diyos at tuwing dumating tayo sa service. Can you say amen? Siya ay kumikilos sa ministro para ano? Para sabihin sa inyo, hallelujah, na hindi niya tinitignan ang inyong mga kahinaan. Ang inyong paulit-ulit na pagkakamali. Ang mapapangit niyong ugali na hanggang ngayon ay pinaglalabanan niyo at nais niyong mapagtagumpayan. But he is looking at the image of Christ. Hallelujah. Praise be to God. At pinakakain kayo ng sagana. Huwag kayong mahiya. Huwag kayong tamilmil kumain. Kain lang. Maybe bullshit, kain lang. Kung anong pagkain ko, pagkain mo. Amen. At para nakikita ko, amen, ahati siya ng legs, ng hita ng manok at ibabato sa kanya. Oh, may pupusyet siya yan. At yan ang ginagawa ng ating Panginoon, di ba? Siya ay, praise the Lord, kukuha ng hita ng manok na sariwa, na salita ng Diyos at ihahagis sa atin. Huwag kayong tamilmil, huwag kayong mag-alala. Huwag niyo isipin ang inyong mga kahinaan. Alam niyo, kumain lang kayo na kumain. Lahat ng nandito sa hapag ay pagkain natin pare-pareho. Ito'y pagkain ng hari, pero pagkain mo rin dahil ikaw ay tinuring kong anak. Dahil sa iyong koneksyon sa aking matalik na kaibigan. Amen. Sa kabila ng iyong mga karupukan at lahat, dahil sa koneksyon mo kay Kristo, amen, makakakain ka ng lahat ng available sa aking hapag. Hallelujah. Amen. Thank you. Punta tayo sa verse 8 ng Song of Solomon. Come with me from Lebanon. Narito si Solomon now. Kanyang tinawag itong Shulamite woman. Ang sabi niya, come with me from Lebanon. My spouse with me from Lebanon. Meron inintroduce na bagong tawag sa kanyang sinta. Hindi pa siya tinawag na ganito dati, pero ngayon ay tinawag na siyang spouse. Dahil ang ating relasyon sa Panginoon ay isang relasyong umuunlad, lumalago. Amen? I keep falling in love with him over and over again. It gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between the Lord and I. Galing sa makasalanan na nilinis, can you say amen? At tinanggap, pinupo sa kanyang hapag at naging kasintahan. Yun eh. When you are bride, ikaw ay kumbaga na-engage sa kanya. Pero hindi natatapos doon yung relasyon. Kailangan ikaw ay pumasok sa mas mataas na antas ng relasyon. What's that? Pagiging spouse, asawa na yun. Pag sinabi mong esposo, asawa na yun. Hindi na yun nobya lang. Susundan niyo ba ako? Alright, mamaya ako natatalakay yung esposo. Yung pagiging nobya natin, ang gusto ko lang ipakita sa inyo, siya ay nananawagan. Pagkatapos niya sabihin, dun sa mga tinalakay natin na nakaraan, kung ano ang tingin niya sa kanyang sinta, kung gaano kasakdal sa paningin niya ang kanyang sinta, ngayon ay tinatawag na niya siya para ano? Para umalis mula doon sa lugar na kanyang kinapanganakan patungo
sa sariling bayan ni Solomon. Alright? Si Solomon ay nasa Jerusalem. Itong si Shulamite woman ay nasa Lebanon. At tinatawag niya yung babae na sinta niya mula sa Lebanon, ngayon at asawa na, ay tinatawag na niya ngayon na umalis diyan sa iyong tinubuang lugar. At ikaw ay sumama sa akin, papunta sa aking sariling bayan. Jerusalem is the city of the great king. Alright? So sabi niya dito, come with me from Lebanon, my spouse. With me from Lebanon. Look from the top of Amana, from the top of Shenir and Hermon, from the lion's dens, from the mountains of the leopards. Alright? Ang lugar ng Shulamite woman ay isang mapanganib na lugar. Wala siyang kapahingahan doon. Dahil ang sabi, ito raw Amana at itong Shinir at ng Hermon, amen, ay punong-puno ng mga yungib ng leon at punong-puno ng mga pugad ng leopardo. Mga hayop na palaging nag-aabang para may malapa, nag-aabang ng masisila. Can you say amen? Hallelujah. Walang pahinga, palaging sa bawat takbang ay merong panganib. Amen, na dinadaanan itong Shulamite woman hanggang nandun siya sa kanyang lupang tinubuan. Kaya ngayon na nakasumpong siya ng biyaya sa mata ni Solomon, siya ngayon ay gusto niyang ilipat mula sa Lebanon patungo sa Jerusalem. Amen. Spiritually speaking, ang Jerusalem, ang sabi, yung bagong Jerusalem, pagpunta mo doon, ang makikita mong kalsada ay gintong lantay. At ang sabi, ilog ng buhay ay dumadali doon. Galing sa tuktok. Amen. In New Jerusalem ay parang pyramid. Kaya yung ilog ng buhay, amen, ay dadali mula sa tuktok sa trono ni Lord at dadaan sa lahat ng garden ng mga anak ng Diyos na mapaparoon sa siyudad na yun. Halilat, napakaganda ng lugar na yun. Ikumpara mo yung kinaroroonan ng Shulamite woman, puno ng leon at leopardo at mabundok. Maraming mga bahagi ng kanyang tinitirhan ay madudulas na bato, matatarik na bangin, malalalim na bangin, puno ng panganib ang bawat hakbang, amen, na kanyang ginagawa doon. Kaya, she is now beckoned from her birthplace. Now, she must make this journey from Lebanon to Jerusalem, the city of the great king, yet not alone, but with him. Yun ang susing salita ro, no? Come with me from Lebanon. Kailangan niyang malakbay at isang mapanganib na paglalakbay ang gagawin niya. Ang lumipat mula sa Lebanon patungo sa Jerusalem ay napakadelikado. Pero ang maganda rito, ang sabi, come with me. Hindi ka lilipat na mag-isa. Ako ay papariyan. At ihahatid kita galing dyan sa Lebanon papunta sa ating tunay na tahanan. Sana kayo'y matalas at naintindihan niyo yung aking sinasabi. Ihahatid ko kayo mula dyan sa mundong magulo. Puno ng panganib, puno ng sama ng loob. Puno ng masasamang loob, ng lahat ng klase ng demonyo na naglipa na. Amen. Lahat ng klaseng, amen, ng demonyo at mga taong nagtatangkang manakit sa inyo. Lahat ng klase ng pressure ay inyong nararamdaman. Amen. Pobre na nga kayo, ay pag-iinteresan pa yung konting natitira sa inyo. Praise the Lord. Diyan, sa mundo, ng punong-puno ng panisod, punong-puno ng pananakit ang kaway, wala siyang ginawa kundi pahirapan kayo. Ang mga leon at mga leopardo ay nasa lahat ng sulok na inyong dinadaanan. Pero sabi niya, I'm calling you now because you are now my spouse. Nakita mo na ang iyong posisyon. Tinanggap mo aking salita. Tinanggap mo na ikaw ay karapat-dapat by my grace. Amen. Huwag mo nang tingnan yung nakaraan mo. Alin ikaw ngayon ay aking inaakay. Huwag kang mag-alala. Hindi ka maglalakbay na nag-iisa. May mga pagkakataon na pakiramdam natin, nag-iisa tayo.
Pero ang totoo, hindi tayo nag-iisa. May mga pagkakataon, parang ayaw na natin. Nakakalimutan nyo na ang sabi niya, come with me. Hindi niya sinabing, come alone. And come here. But he said, come with me. Ibig sabihin, siya mismo ay pumarito. Para tayo ay, hallelujah, ihatid. Hallelujah. That's why ang message sa uling panahon, ang propeta ay nagdeklara, sabi niya, hindi ko sinasabing siya ay paparating, kundi aking sinasabi na siya ay naririto na. Amen. Think of it, amen. Ang hari ng Jerusalem ay bumaba sa ating panahon para tayo sunduhin at sabi, my love, come away. Come with me from Lebanon unto the city of Jerusalem. Amen. Hallelujah. Huwag kang matakot. Pagka parang hindi mo na kaya, alalahanin mo, nandyan ako. Hahaltakin kita palabas sa lahat ng kahirapan, lahat ng panganib. Amen. Isipin niyo ang sama ng sanglibutan ito. Huwag niyo sabihin na hindi kayo exposed sa panganib. Meron tayong sister na kailan lang last week, I think it was, amen, siya ay sinubukan ablutan ng kanyang bag. Actually, nakuha yung bag niya. Buti na lamang hindi na siya sasaktan. At ang mundo ay pasama ng pasama. Hindi po bumubuti. Amen. Walang pag-aasa ang mundong ito. Walang presidente ang makapag-aayos ng ating gobyerno. Wala nang world leader. Yung pag-aasang tinitignan nila sa Papa, it's a fake hope. Dahil lahat ng kanyang ginagawa ay smokescreen lamang doon sa tunay na agenda niya sa isa sa mga araw na ito. Amen. Yung itinatalakay ni Brother Ernel, amen. Hindi ko lang kung saan siya banda umabot, pero ang totoo niyan, amen, inaayos na nila ang lahat para makontrol ang lahat ng tao. Ang mga batas ay ina-alter nila. Ano yun? Merong mga leon na kumikilos sa likod ng mga eksena. Can you say amen? May mga leopardo. Hallelujah. Nang pakay, ano? Tayo ay lurayin. Amen. Gagawa sila ng batas na magbibigay sa kanila ng karapatan na tayo ay persecute dahil lamang tayo naninindigan sa ating pinaniniwalaan. Amen. Sa Amerika, magsisimula na sila sa ganung, meron na silang ganung batas na pagka kayo ay naninindigan sa isang extreme belief. Ituturing kayong terrorist. At dahil terrorist kayo, ang laban ng buong mundo ngayon ay laban sa terrorist. Kayo'y dadamputin. At ipasasara yung church. Ngayon yung pinagsisimbahan dahil ang grupo nyo ay terorista. At gagamitin nila yung batas na yun, laban sa bride. Doon magpapasimula yung squeeze na sinasabi ni Brother Branham ng mga church na katulad nito na naninindigan sa purong salita ng Diyos ay kanilang ipasasara at gagawin nilang bodega at gagamitin nila yung sarili nilang mga batas na ginagawa para gawin yun. And it will be the mark of the beast. A boycott. Sabi ni Brother Branham. A power, amen, na maniniil sa lahat ng hindi magpapasakop sa gusto ng pinakapinuno nila. Pero ang sabi ni Solomon, you're not alone, I am come. Come with me, right? Come with me. Darating yan, pero hindi ka masasaling dahil kasama mo ako. Hallelujah! What a promise. So Luke 9:23, ang sabi ng ating Panginoon, and he said unto them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Amen. Dito sa lugar nating kinaroroonan, habang di pa tayo nakarating dun sa ating tunay na tahanan, ay kailangan nating magbata ng krus. Ang buhay natin dito sa mundong ito ay punong-puno ng pagpapasa ng krus. Dahil ang sabi, ito ay kailangan natin gawin. Kailan? Gano'ng kadalas? Linggo-linggo? Taon-taon? Hindi, araw-araw. Amen. Praise the Lord. Yung ating pakikisalamuha sa lahat ng klase ng tao dito sa ibabaw ng lupa ay mistulang krus sa ating harapan. At kailangan natin magpakita ng tamang
respond sa lahat ng pangyayari. Amen. That's the cross that we need to bear daily. Kung wala kayong krus na dinadala araw-araw, amen, hindi kayo disipulo. Dahil ang tunay na disipulo, ang sabi ay merong krus na dinadala araw-araw habang sumusunod sa Kanya. Habang hinahatid tayo, can you say amen, papalabas sa mundong ito, ay meron tayong krus na kailangan pasanin. Galatians 5:1. Sabi dito, stand fast therefore in the liberty wherewith Christ had made us free, and be not entangled again with the yoke of bondage. Alright. Meron sinasabi dito na kailangan daw tayo ay tumayo ng matatag sa kalayaan na ibinigay sa atin ni Kristo, na tayo ay huwag masilong muli ng pamatok ng pagkabihag. Ang diablo hindi siya titigil hanggat di pa tayo nakarating dun sa ating tunay na tahanan na sumubok na tayo ay siluhin ulit. So lumalabas dito, mayroong mga dati nang napalaya. Dati nang napalaya. Hallelujah. Ni Kristo, pero pwede pala silang masilo ulit ng kahaway. Kaya nga, dapat tayong lumapit ng husto sa ating Panginoon at huwag bibitiw sa Kanya. Nang sa ganun ay huwag mangyari sa atin ito. Hallelujah. Ah, dito sa verse 8, basahin natin ulit para mas maintindihan natin yung scripture na binasa ko kanina tungkol sa pagkasilo. Sabi niya, come with me from Lebanon, my spouse. With me from Lebanon, look from the top of Amana, from the top of Shenir and Hermon, from the lion's den, from the mountains of the leopards. Amen? At yung salitang spouse sa verse 9, inulit-ulit, sabi, thou hast ravished my heart, my sister, my spouse. Thou hast ravished my heart with one of thine eyes, with one chain of thy neck. So, tingnan natin yung salitang spouse. Ang salitang spouse ay binanggit lang sa Biblia ng 6 times. At lahat ng yan ay ginawa dito sa Song of Solomon. Wala nang ibang lugar sa Biblia kung kailan, kung saan, binanggit ang salitang spouse. Ang spouse, kagaya ng sabi ko kanina, ay ano? Asawa. Esposa. Hindi lang ito bride. Kaya makikita nyo na inintroduce na niya ang bride, ang babaeng Shulamita, sa isang mas mataas na antas ng relasyon sa kanya. Ngayon ay tinawag na niya siyang esposa. Hallelujah. Esposa, tapos tinawag niya rin kapatid. Mamaya maintindihan natin yan bakit ganyan. Hallelujah. So, ibig sabihin nito, ang panahon ng pagiging engaged ay natapos na. Naintindihan nyo? Ang panahon ng pagiging bride lang ay natapos na. Kaya nga, hindi tayo dapat makontento na bride lang tayo. Brother Ray, bakit yun pangalan natin? Elect bride. Elect bride, hindi bride lang. Piniling nobya. Pag pinili, sigurado yun yung mapapangasawa. Pero yung mga nag-aangkin na bride lang. Kasi, isipin nyo ito. You can be bride and still backslide. Aha. Makinig kayo na uso sa akin. Eve was a bride to Adam. But before Adam could take her to be his wife, she was defiled. Diba? Siya ay in-engage, in-spouse. Yung espousal, iba yun sa pagiging esposo. Kaya pag sinabi mong espousal sa English, yun yung engagement. Yun yung brideship. Nung panahong yun, amen? Si Eva ay dapat maging asawa, pero bago siya maging asawa ni Adan, alam natin kung ano nangyari, amen, nataniman siya ng binhi ng serpente. Alright? So pwede natin sabihin na bride na nag-backslide. Bride na nasingitan ng ibang binhi. At pwede sanang siya ay i-divorce ni Adan. Naintindihan nyo?
Huwag ituloy yung relasyon dahil ano pa lang siya, bright pa lang siya, hindi siya naging tapat. Pwede huwag na ituloy ang kasal. Pero alam natin na kailangan niya i-fulfill yung tipo. Can you say amen? Na siya ay kinuha ni Adan. Dahil siya ay bahagi ni Adan. But my point is, iba yung pagiging bride dun sa pagiging asawang babae. Revelations 19:7, ang sabi, let us be glad and rejoice and give honor to Him, for the marriage of the Lamb is come, and His, what? Wife had made herself ready. So hindi lang basta bride, kundi wife. Hallelujah. Kasi pag wife ka na, hindi ka na pwedeng hiwalay. Hallelujah. Wife ka na eh. A bride is a woman spouse to a man to be his wife, but she can backslide from that espousal and be rejected. Like Israel to Jehovah. Ang Israel ay spouse to Jehovah, naka-engage para maging asawa. Pero anong nangyari? Kinailangang tanggihan siya, i-reject siya ni Jehovah. Bakit? Kasi hindi siya nagpatuloy sa salita ng Diyos. Siya ay naging masuwain sa kanyang salita. At kailangan siyang ihiwalay ni Jehovah at pumili siya ng isang Gentile bride para maging asawa niya. So hindi sapat yung nag-aangkin tayo na bride ako, bride ako, bride ako. Amen. At kung lumapit kay Kristo at simula ng lumakad, amen, sa kanyang relasyon kay Kristo, amen, mag-iingat kayo hanggat hindi pa kayo maabot doon sa estado na kayo at si Kristo ay magkaisa na through the marriage ceremony. Spiritually speaking, you say amen. Pagka ikaw at ang salita ng Diyos ay naging isa na, amen, doon lang kayo magiging wife and husband. Pero hanggat ikaw ay po-profess pa lamang, nakikisama, at nagsasabi, bride din ako, nasa elect bride ako. Hallelujah. Yun ang pinakadelikadong stage. Dahil yan yung inaagaw palagi. Yan ang pinipunturian ng kaaway. Amen. Dahil ayaw niyang pumasok kayo doon sa mas malalim na relasyon na kung saan ay hindi na kayo pwedeng humiwalay. Mm-hmm. Kaya palagi yung sinasabi dun sa mga namamanhikan, mag-ingat kayo sa inyong patotoo. Mag-ingat kayo dahil nandyan na kayo. Yan ang pinakadelikadong stage. Tingnan nyo, sabi ni Paul sa 2 Corinthians 11:2-3. Sabi niya, for I am jealous over you with godly jealousy. Paul speaking now, for I have espoused you to one husband. Yung spouse dito, hindi ibig sabihin na ginawang asawa, kundi ikaw ay in-engage ko. Hindi sabihin mo, inilalaan kita para maging asawa. Engagement pa lang to, hindi pa to pagiging asawa. Nasusundan niyo ba ako? I have espoused you to one husband that I may present you as a chaste virgin to Christ. But I fear. May kinatatakutan pa si Paul. Abay, kung asawa na yan, ano pang kailangan niyang katakutan? Pero sabi niya, because it's just espousal. Ito ay engagement lamang. Pinirisinta ko kayo bilang isang malinis na birhen. Pero natatakot ako lest by any means as the serpent beguiled Eve. So binalik niya doon sa pangyayari doon sa Garden of Eden kung saan yung bride na engaged kay Adan ay ano, naunahan ng serpente. And sabi niya, lest by any means as the serpent beguiled Eve through his subtlety, so your mind should be corrupted from the simplicity that is in Christ. Hallelujah. So yan ang problema sa maraming mga message believers. Hindi sila umaabot doon sa wife stage. Kaya ngayon, napakarami ng mga dating nasa message, ngayon ay kumakalas. Bakit? They were just bride. They were just spouse. Can you say amen? Hallelujah. Engaged. Hallelujah. Nagsabing, oo, susunod ako. Pero hanggat din yung natatanggap yung binhi sa pamamagitan ng pagtanggap, amen, sa revealed word at pakikipag-isa dito in an invisible union, you are not a wife. Kaya kinailangan na dumating ang ministry ng the Son of Man. Kailangan si Romeo ay umakyat dun sa kwarto ni Juliet. Amen. Kailangan niyang ilapat yung kanyang hagdanan na daladala at akyatin. Hallelujah, yung pitong hakbang. At pagkatapos yung kumatok siya ng pitong beses. These are all symbolism. Amen, sa ilalim ng katahimikan ng seventh seal.
Eh, malito para dun sa mga matagal ng believers, eh, para maintindihan nyo kung anong panahon ang kinaroroonan natin. The Son of Man being revealed under the seals. Hallelujah! At kumatok ng 7 beses, at lahat ng 7 tatak ay nabuksan. Amen kay Juliet, ang bride. At siya'y pumasok sa kanya at nagkaroon sila ng relasyon. Can you say amen? And they become one, they become married. Wala nang urungan yun nung mangyari yun. Because they become one by the word. At yun dahilan, kaya the Son of Man ministry was very important. Yun ang importante. Yun ang dahilan, kaya ang sabi ni Solomon, come with me. Yung presensya niya'y dumating. At merong nobya na nakatalaga, hindi lang basta bride, hindi lang confessed bride, but elect bride. Hallelujah. Mga pinili sa mga nagaangkin na nobya. Hallelujah. Na kinuha. Hallelujah ni Romeo. At tinamnan niya ng kanyang binihi. Sana you're mature enough para maintindihan ang ibig sabihin. Hallelujah. At nung maitanim yung binhi niya, ang sabi ni Barbara Branham, yung sinapupunan ng babae, si Celio niya magsasara. Amen. Hindi na pwedeng pumasok iba pang binhi. Can you say amen? The seed will be sealed. Kaya hindi pwedeng mag-commit ng spiritual adultery yung tunay na nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Dahil ang binhi nila, ang sinapupunan nila, ay nakasarado na sa iba pang binhi. Hallelujah. So verse 10, sabi niya, how fair is thy love, my sister, my spouse. How much better is thy love than wine, and the smell of thine ointments than all spices. Thy lips, O my spouse, drop as the honeycomb. Honey and milk are under thy tongue, and the smell of thy garments is like the smell of Lebanon. A garden enclosed is my sister, my spouse, a spring shut up, a fountain sealed. Alright. Nung araw pala ang mga hari, dahil sa, doon sa, tao dito, sa Middle East, eh, kulang sila sa tubig. Kaya very precious ang tubig doon. Kaya ginagawa ng hari, siya ay nagpapagawa ng sarili niyang balon. At yun ay kanyang pinababakuran, walang ibang iinom doon, kundi siya lang. Para pagka nagkaroon ng tagtuyot ng tubig, amen, yung hari ay meron palaging may inuman dahil siya lang ang iinom doon. Amen. A garden enclosed. Amen. A spring shut up, a fountain sealed. Kailangan yung hari ay palaging may inom kasi ang nagli-lead ng bayan, siya nagli-lead sa kaharian. Isipin niyo kung yung unang mamatay yung hari. Diba? Siya lang at saka yung panganay niyang anak ang pwedeng uminom. Doon sa balon na kanyang sinasarahan, kinakandado yung spring. Hallelujah. So kailangan maging malapit na malapit ka para makainom ka doon sa balon ng hari, di ba? Ang gusto kong pansinin nyo dito, amen? Song of Solomon chapter 5 verse 1, bababa tayo. Sabi niya, I come into my garden, my sister, my spouse. Ilang beses sinabi, my sister, my spouse. I have gathered my myrrh with my spice. I have eaten my honeycomb with my honey. I have drunk my wine with my milk. Eat, O friends. Drink ye. Drink abundantly, O beloved. Alright. So tingnan natin yung sister. Bakit ba sister? Asawa pero sister. Sabi nga, narinig ko kanina, sister wife. Pero anong ibig sabihin nun? Spiritually speaking. Bakit sister? Hallelujah. Sabi sa verse 9 ulit ng chapter 4, thou hast ravished my heart, my sister, my spouse. Alright? Unang-una gusto kong pansinin yung salitang ravish as we close. Ravish my heart. Pag sinabi mong ravish, ibig sabihin yan, to be robbed of one's willpower. Parang ikaw ay nabaliw dahil dun sa iyong tawag dito, paghanga dun sa kagandahan ng iyong sinisinta. Hallelujah. Ang puso mo ay labis na naagaw. Nasusundan niyo ba ako? Ang puso mo ay naalipin ng babae na iyong sinisinta. Thou was ravished my heart. Hanggang sa yung aking sariling willpower ay parang inagaw mo sa akin. Amen. Or the ability to think clearly ay inagaw mo sa akin. Sobrang pagsinta ko sa iyo, sunod-sunuran ako sa iyo.
Isipin niyo yung nangyari dun sa Gethsemane, hindi ba naman narabish ang puso ni Lord? Di ba? Ang sabi niya, not my will. Thou hast robbed me of my willpower. Not my will, but thine will be done, ang sabi niya sa Ama. At bakit niya sinabi yun? Dahil sa nobe niya na nakikita sa harapan, ang sabi niya, ali, kanyang tiniis ang krus. Hinamak, can you say amen, ang kahihiyan. For the joy that was set before him, merong kagalakan na nandun sa kanyang harapan. Kaya kanyang natiis ang krus, natiis ang kahihiyan. Because the bride has ravished his heart. Yung kanyang sariling kalooban ay binitiwan niya. Yung puso niya, lubos na naalipin itong nobya. Amen. Kahit na anong kailangan niyang daanan, willing niyang daanan, basta makuha niya lang ang nobya. And that's the joy that was set before him. Thou hast ravished my heart, my sister, my spouse. Hindi lang yung asawa, kundi sister. Sabi sa message na, the time of decision. So why did Rebecca make that sudden move? Why did Rebecca? Rebecca, K-A-H. Rebecca make that sudden move. Why did she go to the waters of life so quickly? Pinapaliwanag ni Brother Benham. Nagpapahayag siya ng hiwaga. Sinasabi niya ang lihim. Bakit ba biglang kumilos si Rebecca? Bakit siya nagmadaling pumunta doon sa tubig ng buhay? Why could the angel speak to her? Bakit nagawa ng anghel na mangusap sa kanya? Itong dahilan, itong sekreto. Because she was blood relation to Isaac. Amen. Si Rebecca ay actually pinsan ni Isaac. Kaya sila ay blood relation. Alala niyong bilin. Amen. Kay Eliezer, huwag kang kukuha ng taga-ibang bansa. Kailangan kalahi ang hanapin mo mapangasawa ni Isaac. Kailangan blood relation. Kaya nung dumating si Rebecca sa spot, amen, yung anghel ay nangusap sa kanya at hindi nahirapan na sumunod si Rebecca. Bakit? Kasi yung dugo ay bumugso. Can you say amen? At siya ay nahatak dahil sa relasyon niya sa dugo kay Isaac. Oh, sana spiritual kayo. And that's who the angels can speak to tonight is a blood relation. Kung paano ang anghel ay nagawang mangusap kay Rebecca dahil siya ay kamag-anak sa dugo ni Isaac. Ang sabi niya, ang anghel ng Diyos ngayon ay doon lamang makakapangusap sa mga karelasyon ni Kristo sa dugo. Hallelujah! Sa iba, walang dating ang mensahe. Sa iba, walang dating, walang, ano yung kabalbalan niyang pinagsasabi niyo. Pero doon sa blood relation, hallelujah, they respond. Quickly, go to the waters of life. Bakit? Dahil sila ay blood relation ni Isaac, ang ating Panginoong Jesucristo. And that's the angel. That's who the angel can speak to tonight. It's a blood relation. By the blood, we are born into the body of Christ. Rebecca was Isaac's own cousin by both fathers, which made them blood relation. Super sign. Sabi niya, and look, quickly, as soon as she heard about Isaac, before she ever saw him, she said, I will go. And look, quickly, as soon as she heard about Isaac, before she ever saw him, she said, I will go. Hindi pa niya nakikita. Narinig pa lang niya ang kwento tungkol kay Isaac. Ay meron nang nagpatutuo sa kanyang kalooban na kailangan niyang amen, mag-desisyon at sumama sa kanya. Kaya ang sabi niya, hindi pa niya nakikita, pero nag-desisyon na siya, I will go. Amen. Sino sa inyo nakakita na kay Kristo? Sino sa inyo nakakarinig na ng kanyang audible voice? Amen. Ang sabi ni Pedro, hindi natin nakita. Walang sino man nakakita pa. Hallelujah. Pero ang marinig lang ang tungkol sa kanya ay sapat para ang puso natin. Hallelujah. Ay tumibok ng husto. At magpasya, sasama ako. I will go. Why? Because we are blood relations before the foundation of the world. We were in Him. We were in Christ. We were in the Word. Hallelujah. By gene, we are part of Him. Remember predestination? Kadugo tayo ni Kristo bago pa itatag ang sanglibutan. Hallelujah.
Sabi niya, why? She was blood relative to him. Yun ang dahilan. See, that was Abraham's brother's child. Isaac and Rebecca were first cousins, blood relation, showing that the church, are you listening to me, in the last days will be blood relation to Christ. For the very God that predestinated the Christ who was the Lamb slain before the foundation of the world, the church itself, its name was put on the book before the foundation of the world. And Rebecca, as soon as she heard of Isaac, there was something in her that pulled her straight to him. Though she hadn't seen him or nothing, she yet wanted to go by her own choice away from mother or brother. Nung marinig nila ang tungkol, na marinig niya ang tungkol kay Isaac, handa niya nang iwanan ng Lebanon. Handa niya nang iwanan ng nanay at tatay. Lahat ng ayaw tumanggap sa salita ng Diyos. Handa niya nang iwanan. Bakit? Kasi merong humatak sa kanyang puso. Amen. Ang dugo niya ay nag-react sa dugo ng ating Panginoon. Hallelujah. And by her own choice, away, amen, he went. Hallelujah, to meet Isaac. Christ is the mystery of God revealed. Last quote and then we're going to close. The church is the blood of Christ by the Spirit. Amen. Maintindihan niyo na kung bakit blood relation tayo. Dahil ang iglesia daw ay ang dugo ni Kristo sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amen. Saan ba nang galing yung Espiritu Santo? Yung Espiritu Santo ay wala ba kundi ang buhay. Amen. Nananahan doon sa dugo ni Kristo, nanalaytay sa dugo niya, na kanyang binubo doon sa krus at nirelease niya yung buhay na yun. Can you say amen? That's the Spirit of the Lord. At ngayon, ito ay nansaan? Nananahan sa iglesia. By one Spirit are we all baptized into one body. By the baptism of the Holy Spirit, ang iglesia na puspos ng Espiritu ng Diyos ay, ano, ay nagmistulang dugo ni Kristo. Alright? The life is in the blood. That's the reason, because the life is in the blood. That's the baptism of the Holy Ghost that baptizes us into His own body. So you see, merong mga ibang iglesia na nagaangkin din sa dugo. Ang mga baptist ay nagaangkin din sa mga dugo. Iba pang mga iglesia ay nagaangkin din sa dugo. O niniwala sila sa dugo. Kami nilinis ng dugo. Tinubos ng dugo. But where is the actual baptism of the Holy Spirit? Yun ang sinasabi dito ni Brother Branham. Kailangan magkaroon ng actual na bautismo ng Espiritu Santo kung saan ang buhay ng Diyos ay pumupuno sa iyong sariling buhay. And you become the blood of God by the Spirit dwelling within you. Hallelujah. That's the baptism of the Holy Ghost that baptizes us into His body, that recognizes only His body, His flesh, His word. Brother Branham pats His Bible. Hallelujah. Kapag ikaw daw ay iglesia na napuspos ng buhay ni Kristo ng Espiritu Santo, amen, ang word lang, ikaw lang, yung word lang niya ang marerecognize mo. Kung paanong narecognize ni Rebecca, si Isaac, na siya na nga yung para sa kanya. Ganon din ang iglesia. Can you say amen? She will only recognize the word, the flesh of Jesus. Amen. At hindi siya makakatanggi. Ang tugon niya ay positibo palagi pag narinig niya ang salita ng Diyos. Why? Because she is blood relation to Him. Sabi niya, denomination won't never touch that. It's a revelation. She knows it, so did Eve know it, but she fell. But this one knows it and won't fall. This second Eve will not fall. Because she knows it, it's a revelation to her. Amen. She is ordained, hallelujah, not to fall. Whew, she is ordained not to fall. She won't fail. She is predestinated to it. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. So narito na. Amen. Sana nakikita niyo yung sarili niyo dun sa Shulamite woman. Amen. Sana nandito kayo ng Miyerkules para nakita niyo yung buong picture. Amen. Hallelujah. From galing doon. Amen. Sa isang relasyon. Hallelujah. Galing doon sa pagkahalina itong si Solomon. Siya ginawang nobya. Pagkatapos siya ginawang esposa. At ngayon ay dinadala na sa kanyang tunay na tahanan. At ngayon ay pinakilala sa kanya. Amen. Kaya ikaw ang pinili ko kasi ikaw ay blood relation ko. Paano kita may tatanggi? Paano kita mapapabayaan?
Paano ako makakakita ng kapintasan sa iyo? Eh, dugo ko yung nananalaytay sa iyo. Kaya pwede niyang sabihin, you are all fair, my love. There is no spot. Hindi. Tayong lahat ay tumayo. Hallelujah. Oh, how very fair is my beloved. Amen. The King is calling. The King is beckoning the bride. Beckoning the wife. Amen. To come now. Amen. From this world. Hindi ko alam sa inyo kung kayo ay panatag pa rin dito sa mundong ito. Pero habang lumalaon, ay patindi ng patindi yung tinig ng pagtawag ng ating Panginoon para lumipat na tayo doon sa ating tunay na tahanan. Parang naririnig ko ang mga burol ng bagong Jerusalem na nananawagan na sa akin. The holy hills of heaven call me to mansions bright. Hallelujah. Pwede ba natin awitin yung before we pray? Amen. Hallelujah. Mga nakakalap mo mawit, just sing it now. Di-connecta natin sa mensahe ngayong umaga. Ako tayo mag-pray, mag-dismiss ng ating gawain. Holy hills of heaven call me. Yes, Lord. To mansions bright across the sea where love once lay. Hallelujah. And crowns are given, my Lord, the hills of old are calling me. This house of flesh is but a prison, bars of bones of my soul. But the doors of clay, yes, Lord, hallelujah, they will burst wide open when the angels send, help me, Father, my spirit free. I'm gonna take my flight like a mighty eagle when the hills of hope start calling me. Oh, I see love once over the other. Are gone and their hearts are free, and from the throne, thank you, Father, my Savior beckons. The hills of old, feel that call now. You feel the tug of the Holy Spirit. House of flesh, no. House of flesh, hallelujah, is but a prison, bars of bones that hold my soul. But the doors of clay
Yes, Lord. When the angels sang, my spirit free. Hallelujah. Gonna take my blood. Wonderful Jesus. Hallelujah. Like a mighty eagle. When the hills are old. Hallelujah. Start calling me. Just sing it now one more time. Amen. Set the reality to you. This house of flesh. Oh my Lord, it's full of weaknesses. Oh, it's full of faults, Lord. Pero sa kabila nun, Panginoon, tinitignan mo yung larawan na nasa loob. And now you're beckoning it, Lord, to come. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Yes. The doors of clay. One day will burst wide open. Oh, my Lord. When the angels sent my spirit free, I'm gonna take my blood. Yes, my Lord. Like the mighty eagle, the hills of old. I'm gonna take my flight like a mighty. My flight, yes, Lord, like a mighty eagle. Yes, Lord. So start. Hallelujah. Hallelujah. Do you feel that pull in your heart this morning? Yung panawagan ni Kristo. Come away, my bride. Come away. Hallelujah. Ialis ko na kayo dito sa sinumpang sanglibutan ito. Kaya inaalis na kayo ang inyong puso sa mga bagay ng sanglibutan. Dahil pagka tumawag siya, gusto niya maging mabilis kayo sa pagtugon. Wala na kayong lilingon ni ano pa mang bagay. Ang nais niyo ay ang makasama na siya at kayo madala sa tunay niyong tahanan. Doon sa mga hindi pa nagsisimula sa kanilang lakad, bilang karelasyon ni Kristo, sa umagang ito, marahil ay naririnig niyo ang tinig niya. Nararamdaman niyo ang panawagan niya. Oo, sa paningin ni Lord, kahit ano pa ang pinanggalingan mo, kahit ano pa ang nakaraan mo, kahit gaano ka pa kalumpo spiritually, meron siyang nakikita sa iyo na hindi mo nakikita. Hindi nakikita ng mga katabi mo, hindi nakikita ng ibang mga tao. Pero the very fact na ikaw ay tinatawag niya ngayon, ikaw ay nakakaramdam ng panawagan mula sa kanya, ay meron siyang nakikita sa iyo. Amen. Na gusto niyang palabasin sa iyong pagkatao. Amen. Hindi mahalaga sa kanya kung anong nakaraan mo, basta handa mong iwanan ang lahat. Handa mong aminin na ikaw ay makasalanan. Handa mong sabihin na kung hindi ka dapat-dapat, at handa mong tanggapin ang pagtubos na ginawa niya sa iyo. Handa mong tanggapin ang dugo niya para gawin kang walang kasalanan sa kanyang harapan at maging karapat-dapat na maging nobe niya at sa kalaunan ay maging asawa niya at sa kalaunan ay madala sa inyong tunay na tahanan. Hanggang sa malaman mo na ikaw, simulat sa pool, bago pa itatakas ang libutan, ay kadugo niya, karelasyon niya. Kaya ikaw ay tumugon, kaya ikaw ay nalapit, kaya ikaw ay hindi makatanggi sa panawagan dahil ikaw ay kadugo niya before the foundation of the world. At ngayon ay narito ka sa ating pagsasara ng ating gawain. I want to give you a chance
na tumugon sa ating Panginoon. Amen. Anong itasagot mo? Katulad ba ng sinabi ni Rebecca, I will go? O ikaw ay babalik sa sanglibutan, babalik sa denominasyon na pinanggalingan mo, at wawalang balain mo ang narinig mo ngayong araw na ito? Or will you say, yes, I believe that's the truth. I want to go. I want to go with that Jesus. I want to go with that word na sinasabi mo. Gusto ko maging kaysa niya. Gusto ko makaranas ng mas malalim na relasyon. Alam niyo, gusto ko maging nobya. Gusto ko maging asawa ni Kristo. Amen. At makita in reality kung gaano ako kaganda sa kanyang harapan. Hallelujah. At maramdaman ang kanyang pag-aalaga, ang pag-aaruga, ang pag-iingat niya, ang proteksyon niya sa lahat ng leon at lipardo ng mundong ito. Amen. Habang nakayuko tayo, will you say, Brother Ray, pray for me. Pray for me. God bless you. Nakikita ni Lord ang mga kamay na yan. Ama, tinataas ko sa iyo ang mga kamay na ito as I close. Lord, pinagkakatiwala ko sa iyo lahat ng nabanggit. Ikaw po ang magbigay ng paliwanag sa puso ng mga anak mo. Panginoon, the very fact na nakataas ang kanilang mga kamay ay narinig nila, naintindihan nila ang panawagan mo. Lord, huwag mo silang lampasan ngayon doon sa kinaroroonan nila. Mga kamay na nakataas, mga puso, Panginoon, nagpapakumbaba. Merong mga kamay na nakataas, Lord, hindi po mga baguhan, mga dati ng believers, dahil nagdanasa sila, Panginoon, na tumugon ngayon, Ama, sa mas malalim na panawagan mo para sa kanilang lakad bilang believer, Lord. Hindi lang basta nobya. They wanna be a wife, Lord. Gusto na nilang tanggapin ang binhi mo ng tunay, Panginoon. Gusto nila makipag-isa ng lubusan sa iyo, Ama. Lord, dahil, Lord, narinig nila ang tinig mo sa dugo na pumipintig, Lord, sa kanilang puso, Lord. Hindi nila maitanggi. Matagal na akong masyadong nagpa-tumpik-tumpik. Matagal na akong nagpa-ikot-ikot dito sa Lebanon. Gusto kong tumawid si Shanir. At sa iba pang lugar ng salimutan ito hanggang sa maabot ko ang bagong Jerusalem kung saan naghihintay sa akin ang aking tunay na tahanan. Oh God, gusto nilang abutin ang iyong kamay, Panginoon. Iabot mo ang kamay sa kanila. Kagaya ng sabi mo, come with me! Hindi sila mag-iisa, Panginoon, na lalapit sa iyo, na pupunta sa Lord, lugar na gusto mong pagdalan sa kanila. Sasamahan mo sila. E abutin mo ang kanilang mga kamay, Lord, ngayon. At akayin mo sila from this day forward. Ang bawat isa, Panginoon, ay magkikita-kita sa dakilang lugar na iyon. Dilaan mo para sa amin. Maraming salamat, Lord. Pinagtitiwala namin ang aming buhay sa iyo. Salamat sa pagsinta at pag-irog mo sa amin ng ganito, Ama. At dahil doon, buong kagalakan namin na pinagtitiwala ang aming kaluluwa sa iyo para sa iyong kapurihan, Ama. Bless everyone now, Lord. Lahat ng mga may pagsubok, lahat ng mga Lord, dumadaan sa mga mahigpit na panahon ng buhay nila. Mga may karamdaman, Lord. May mga kamag-anak, Panginoon, na marahil daladala nila sa puso nila. Ayos nilang gumaling dahil sa matinding karamdaman, Lord. Ito yung mga nakapapagod na karanasan dito sa lupang tinubuhan namin, Panginoon. Pero Lord, kasama ka namin. Habang inaakay mo kami, pwede bang pagalingin mo itong mga taong ito? Pwede bang lutasin mo ang mga problemang ito, Ama? Pwede bang ibsan mo sila ng kabigatan, Lord? Bigyan mo sila ng lakas, Panginoon, habang sila'y sumusunod sa iyo. Lord, palayo ng palayo sa sanglibutan. Palapit ng palapit sa aming tunay na tahanan. Hallelujah! Grant it, Father, I pray. I ask this in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Come away, my love. Come away. Ama, nagkakamayan tayo with this Christian church. It's great for us. Pupunta kami sa Tagaytay right after na. Amen. Ang panangalian para sa isang joint fellowship. Amen. Imbita po ang lingkod sa isang gawain doon. Amen. It's great for us. Tuloy po ang gawain natin mamaya, alas 5 hanggang alas 7. Amen. Chorus. Come away, my love, come away, my love. Oh,
I have waited for this day when I can give to you my name. Eternity awaits us. Come away, my love. Yes, Lord. Hallelujah. A host of angels gather for the celebration day. Wonderful. The bride is almost ready, in spotless flight away. A hush falls over heaven as the room begins to say, come away. I have waited for this day when I can give to you your name. Eternity awaits us. Come away, my love. Yes, Lord. Hallelujah. I have loved you from creation long before you came to me, and I carry that love with me all the way to Calvary. And though it wasn't easy,